magbilang 3. Nitong kultura, kay ganda. Nitong kultura, ito ay ating sariling atin. At sa habang buhay, gamitin natin. Kay ganda, nitong kultura, ito ay ating sariling atin. At sa habang buhay, gamitin natin. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Noon, ang bawat pagakbang ay isang pagtaluntos, isang pagtahak sa matuwid na landas upang marating ang paroroonan. Gaano man ito kalapit, gaano man ito kalayo, gaano man ito kakitin, gaano man ito kalawak, kaunti man o marami, ang mga paang humahakbang. Mabagal man o mabilis, pahinto-hinto man o tuloy-tuloy, ang bawat pagakbang ay may patutunguhan. Ang bawat pagakbang ay may mararating. Ang bawat pagakbang ay may pagsasakatuparan. Hindi na mabilang ang paghakbang na naganap sa ating kasaysayan. Sa ating kasaysayan. Sa ating kasaysayan. Paghakbang na kinunanan ng pawis, dugo at luha. Paghakbang na kinunanan ng maraming pagsubok. Pangamba at panganib. Panganib. Mula sa panahon na pawalang malay hanggang sa panahon na walang bumpay na pananako, digmaan at kasarinlan. At hanggang sa kontemporaryo, panahon ng makilasyon. Suliwon ang kairaming kulturang sinangkot sa ating diwa at kamalayan. Kulturang may ritmo ng pag-awit, may kislot ng pagsayaw, may haplos ng pag-aalay, may lambing ng panunuyo, at tawis ng pagmamaalam. Ito ang ating pinalutod. Ito ang bunga ng ating paghambang. Ang kulturang itinamana sa atin ng nakaraan. Pinoy, ikaw, Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ipakitang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mo